Ini mga tao diri mga ka-SP ato ni mga kaban ng espiritu ano no. Mo siya ang mga tirador dito sa baboy. Mga kusinero ba sa espiritu ng kasa. Prepare ta karon mga ka-SP sa mabot na kasal ni Tingkring. O bakon. Domingo man yang kasal. Karon Sabado. Ag-advance lang kay gamiton mo sa buntag. Kaya akong sila ipakita sa inyo mga ka-SP. Magsaba. Kaya mo magsaba. Thirty-seven, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, Silang kun uli mga ka-SP ng kon. Lang giayos ang kon wala bisa nga tadaranan. Kay murag na kuan na. Babaan na og kuan ginamit. Lugay na kanang bisa. Pandai silang kun uli. Para digon ba pagtantad niya.
Atong si manahan dili siya. Dili pa wa. Katawa sa mga ato koy kuya niya, koy. Daw ay sige ha daw. Imanan ka na. Kita na din nila. Asa ka dito SM. Kaya ko sa inyo una-una ko, pero yung una-una ba this last day. Why is mo sila? Ala dito. Dito na lang. Dan. Boleh datang dito si Murphy? Angka. Mura na dito sa balay pupul. Yung pili-pili atong laot. May mga pan dito. Pakilala ko dito. Meron kami taon? Yan naman Ay, Tong. Yan, dito mo yan. Ba, ako lang mong banok ba? Nilubidra. Oh, lain. Dito, Tong. Tabi mo yan. Kita di kanino. Itong tablet sa akin. Itong tablet ko. Karoon Tablet ng ko sa balay. Gusto pa. Hindi mag Ito sa dito. Look. Look kayo. Sama na yung isa. Dito bisa ba yung pupul ito yun? Cemetery yun. Dito na sa mga manggahan dito. Wala. Ito kayo siya? Ikat. Wala. Naman sino kapuruan dito na ako. Bigado ng kanto na siya. Wala ko dito. Ulang tulong sila ko. Tanong kung magdadang nang wa ko pubunga ko, gulo sa Ah, wala na. Hindi na. Wala ibuka. Sa ubos pero ulang to. Wala na. Hinog na. Ito pa muna. Ito pa muna ako sa kanabong. Ikuha na kayo na ako. Hinog na. Wala na rin. Nanginom to ko. Amot lang. Wala na ako. Uy, oh. Dr. Min. Dito sa pa. Ano? Ayaw lang. Isang book mo nga. Ito ka no? Ayan, gwapo ng magkay. Ano ulit bunga boy? Boy, sa dali lang ako. Ito siya. Bunga ko na. Ay, ayaw na ito. Lain ko ng pagdanda dito. Dahil, ganito. Ito ka no? Araw na ako. Gamay. Asa ba? Hindi na lang ako ito pag ayaw nga. Ikaw mo, ano lang ka na ito. Naligo ko sa pagkaya. Diyon ka boy. Gamay mo.
Ayun na diyan kung naay atong naay nang ka nga layo nga dili sa mga kaon sa hinog. Kato na lang. Kato na lang. Kato na ini. Kaon ang kaon. Kung ginauna ko din dito. Tapi dito ko ba niya. Kita mo. Tawag Sige gamay. Gamay na. Ano okay na na. Okay na. Banda ya. Tumagan sa buwan. Tumagan Kato may klaro kay di Ay, sige tayo dito. Oy matuloy kayo na. Bantay, kaya. Ito kayo na lang ninyo dito sa Siro sa Palay Singkol. Dito na lang ako. Ay, dito si interior ay. Daghan dito. Ito lang mo ay daghan. Kaya kita lang ang bunga, pero kita lang mga taon. Kada kanay may mga daon manang ka. Lamo kasi kita dito. Pero kung kasakad ka dito. Dala ko tanit. Ay na kapili. Ha? Di na pinang taon? Kaya siya, limpyo kayo lang, makurang na kita. Baka lang, hindi lang. Ang tagiyan, nagtatanaw ng... Oh, video ta mo. O di niya na hapinan. Pero na sa kulitan. Dahil ang mga unod na upan. Oh, dia. Dira na taron. Bunga bukog kay Nado, kagandang taon. Tulog lang to. Bagis ya. Gagmis ya. Dapat kung mga tantangan sa may diyan, tulad diyan. Dami pun terima na. Kapan tahunnya apa yang Ini apa? Naik. Ilo ko, ilain. Ah. Ilain mo.
Tahu na tayo nun? Boleh tahu? Ada surat lagi. Ay, surat. Ada kan nih, oh? Nay. Dali ko loy. Ulang pa na. Ako ata lang to tanan, kaya itong init lang to. Ay, dagan ko tanan. Paano na tanan? Bukan na tanan. Ato mo ginupluhan na ko eh. Ano? Kacapan deh.
Katong danglog mo. Para tayo ni. Oh, na ba? Wa absorb mo na ba na? Hindi na ko ana ko tae. Oh. Kasi lang tulo bubog no. Ren. Pamilya ko magiya yung takaw ba. Ang danglog ana, wala kayong kusinero. wala ka gid. Di ba lang ngito? Wala dito. Ano ka? Pwede ilang ko na ni ilang na to kasi. Dahil dali. Ah! Ikaw eh. Pag yun. Ano haplos ah? Ano haplos ah? Ano, what? Nabugto kung naguhitan ako ah. Ano basang tubig? Dari lang ba? Hindi ka na si Bala. Ako ba? Iyaw. Ako na lang ako yung hapas. So, may magkakatagi. Tandi, abang iyo tandi. Jambangan yun. Maka. Kaya kayo. Pray. Ha? Oh. Hindi tayo po dyan. Alcohol? Dapat. Sino ikaw? Bukan Roy. Kami ulit. Dara. Kami. Ada orang minum. Ada.
Busy ka sila dari mga guys ya. Mabanong ko niya. Bawal ang tutoy. Ang tritoy lang malili. Hello, kamu mapel ba?